So guys, ito yung aking journey for my 1 million subscribers guys. So lahat ng mga tumulong, naging inspirasyon ko, at sa lahat ng mga sumuporta din sa akin para tumibay ang loob ko. Salamat sa aking asawa, maraming salamat sa iyo at sa pamilya na nagtiwala sa akin. God bless us all guys. Thank you for